Mas mato mga ma'am. Ay pas muskusok. Aguni. Basa kay kadi ay. Kanang laba. Pag man na to blaba, Maligo. dili gyud ta pwede maligo ha. Bawal na. Dugay na, di ka pinako na. Ano, dugay pa man. Ano na pamilyas? Ano? Ikot mo ko na po ng bilitas na mapilit. Kasi kapatid po. Agay. Kani dire explainan ta ka ma'am paminawa ko kay para madadaan mo ni. Kani dire mo ni balay-balay si uric acid, balay-balay si sugar. Ay kalimot ha. Uric acid, kani sugar ha. Kani uric acid na dire ang sigarilyo inom. Na dire soft drinks, kape, juice ha. Di mo ka kamay nom. Soft drinks na. Oh. Kung minum sa beer. Kira ng beer. Okay lang. Dili palabian. Kung mo inom nga mahubog, dili okay. Kape. Wala lang pa ng kape. Soft drinks na lang. Pre. Okay. Kung ano ko lang nidya, sumati ko dito. Kasi ko diya mo ko na matakin ko. Hindi na. Ha? Relax lang. Bugay pa kinamang daog. Relax lang. Okay. Ang lagay na sa pasmado. Nagbilang na ko sa mga nakita ba ko? Magkuday taas ng sugar. Oo. Magkuday taas ng sugar. Ah. Ang sugar, ang nasa sobrang taas ng sugar, oh. Gamay. Pero ba kakasundan ni ma'am? Ano yung style? Karong ko dito. Ha? Gamay. Hindi ka mong surprise? Tapos yun. Ang sarap, pero may nayak po. Bigyan na po. Ang labaw sa mga pas mo. Pas mo sa kusog. Ano yung katulog mo? Hindi din na, hindi din. Ang ginagkatulog mo, yung mga katawang kayo sa likod, grabe panukot mo. Yung panukot mo. Normal naman. Yan lang, relax lang. Hindi ka tulog ko, isa ko na ay mo tulog, hindi ka tawag sa tulog. Hindi may daloy.
Kaya ka YouTube ugma. Basta nakita mo. Basta susunod tayo nung unti na magbumulong ang likod. Kani singot ugas, singot ugas. Singot ka, sagdang damin mo. Ano mo, bakit hindi ko? Anong padung sa ginhawa ng dugay. Tayo, hindi ko ginawa. Ano kaya ang bakit lagi kay kuan ka ng yung pasakit. Pwede na mo takubo sa sakit yung hawa. Singot ugas nga. Alang sunto. Kasi nalalakot ka. Ano magiging na? Akit naman yun. Kung dili ka abot ang nagkadabaw, ay goto na ko siya. Isang raw sa kaya. Stress. Kami ka sige kung kapura sa mga kumpak. Sa taon. Pag di siya kaabot, sa stress. Ay goto na kong bana, ha? Kapit ka ng batang, ay hawak. Hindi sakit ko. Sa nila din ang edad. Ano ang sakit kaya ang hawa? Kaya nga ba? Nagtikubo lagi na ito. Nagtikubo di masakit ako. Sahir, magmulmul sa hay. Ano sa mga hilat na UTI daw. Ay, kamaho, kamak. Kapila na kung paano UTI. Sinutugaran na. Dali, ayaw mo na mga ay. Tutugaran na. Hindi na magandang tubig. Ano dagang tubig? Kasi nga, wala na. Mailan nila kay diri daw kuno na mo hubag. UTI. Sinutugaran na sa panunod. Wala pa kakapasa sa akong Facebook na. Basta ako gina-post ako. Kita mo tanan dito. Ay katulad mo lang ikos ni mo nga. Hindi na ito kapag ikanakaw. Ang laki ganit. Kapit na ganito eh. Pasang hato. Anong pasang? Ako'y balasahan ng ginakasap dito.
Okay, tama mo. Wala. Naghilot ako. Oh, kuha na ko. Sugod yun ko. Sunod yun. May putol akong hilot ay. Pwede lang ta. Pag lagi kumidyahan no. Atuan na lang sa kinan. Anak. Na, tunga-tunga. Pero pwede sa makaulat, ipod. Ang kuwan na po na kuwan na yung mahuman kuwan yung dili kaabot ang taga-Dabaw. Lapos sunod taga-Dabaw. Huwag ilan ako usap. Kung sa'yo dagan, kung pwede taon-taon, anak. Ayoko. Ano ako? Kulang ni. Kulang. Ay, Singko. kulang. Singko. 5? Ne. Ay, 5? Kaya lang daw dati pa lang daw. Ha? Kaya lang natin pa daw. Nakuha, kulang singko. Ayan, kulang. Ilan na edad mo ba? Buong na eh. Swinta. Naman. Gamay lang. Gamay na. Maganda na kung nakabahan ng mga tagaban sa lahat. Lagi gamay? Dako di eh. Huwag mo na matandog sa mga hilot. Mga tandog ganit. Mahirap naman yung babae. Nagpagamay. Ano? Wala pa, pwede may dito na yung nahan. Yeah. Ito naman tulapit sa gym. Yeah. Baik, dito tulip ka. Ay, sa una din. Dito na kayo ko yung... Dito na sa una? Ay, sa iyo. Yeah. Masuk ulo. Wala, Baba. kailangan dito yung babae. Kanan dito. Banta ba yan? Kasi sa una, man na diri. Yeah. Ito kan, may nalapit sa gym. Yeah. Ito, mauna na yung tindahan. Kung saan yung pumuntan na? Ito mga dahil din tanah sa lapit ng hilot. Okay, pangalan. Ito irit, ina irit. Yeah.
Ako lang idara na mo kung tanan. Ano naman. Kita ulit. Natitinan sa kapatmado mo ka. Natitinan patmado. Ano po, balang galing magkuhan magluto. Ay dalihok, basag tubig. Anak Oo, mo. nana, hinaw. Bawal. Sabi lang magluto. Magluto, masa. Bawal. Wala, lugit ang puntas mo. Sagaran pa ko dun, alas mga 58, 59, 60. 55 na mo ito rin din. Huwag na lang. Huwag na lang ito eh. Okay, tanan. Buwasan lang na siya. Napagdapal ko na, hindi ko daan dapat hindi ko daan. Dili kayo kung maglaba, Sa pamligo. ligo na namin lang kayo, kung bugna naman. Oo. Pas mo na. Ito ko kayo kabuhi ang sarap. Ito na yung kulong. Ito katulog. Ang sila kabuhi daw. Pag na, ang pinaka-main radyo sa pili ka tulong, dugo din na dindagan. Sticky, dugo. Una, sobra ka sticky, napitahan ng sticky kang dugo na pinong sa ginawa, kung matakihin. Ano ka ginawa? Ito ginawa lagi. Mana ko ito kung mga manok eh. Hindi ginawa na mo ito. Makay na siya oh. Luto ka mo ako, para magsarkulat. Di mo ko kabagay. Talang sa kabulan at bunuhan ako. Wala mo ito. Kasi inheritan sa buwan. Wala ka, may mga lisag ko, ano, panuwat na na. Inheritan sa buwan kuno ni ano siya Panuwat sa na. hospital, no? Bloodline daw ni ano siya. Ha? Kumutuwa ng bloodline, eh. Gani din ano kung ano bloodline man siya.